Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatua maganda ding urasan ko katay sudah alas 3. Di mapasada din kay mga rapo. Kito maganda ko. Benda yang kapianian ng pakaganda kung kakagimay na marana ding rapo ko ni makakuha amay. Awida kala kan ada surat tangaranakan sisa dunia sisa nari sumaranakan sisa ako ada ako siya ako din kaya alas tiga foundation of the Philippines na ayak kaya na si inam yatid may adunan wini ko mga murit kami na ayangaran na ina Unity for Youth Muslim of the Philippines. Lamon na organisasyon ng mga kamuda sa Pilipinas organisasyon niya na di alas ni kaguni na kanaba alas ni dito Unity for Youth Muslim of the Philippines. So kaya pa nga bubaluyam yung mga shaykh, mga senior high school, senior high, anak man ba mga senior citizen, at initanong ba sa Dinia Youth, na siya 2017, na siya ng tanong sa ngaran na Dingaya Al-Asliga Foundation of the Philippines, na Biloy Tanua Al-Asliga Foundation, Biloy Tanua Foundation, siya 2017. Aya founder si sa Dingaya Alastika na Siyaw Kataw amiya din si sa Dingaya Alastika Foundation of the Philippines. Di tanod pangaloy na din mo to Siyaw Kataw ay manan niya na founder si sa Dingaya Alastika Foundation. Aya anta pakiad na si sa Dingaya Alastika kung nakapanalamat na pantag sa kapakito kawi mulwin sa mga ulama sa Alastika Foundation anto na iba na pagkalaulag niran so ilmo si iku agama sabab sa kay so mga kakatano na dataruba siran diugawan mga kakatano mga ulama na dataruba diugawan na diung mutuwa dinandigap nasap na kilitan wa malumya kalubay so dinandigap nasap nagduty kiad na sa Dingaya Alastika magaryari Dingaya Alastika Foundation of the Philippines na ayat na tindigyan na so ahlu sunnati wal jamaah na batano lumiliw si ko ahlu sunnati wal jamaah Quran wa sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yan na nitindig Dingaya ayamanan yan na Alastika Foundation of the Philippines si sa din ko to akiad na si na miyakadakdakalada na ayamanan yan na inidaktara kitab sa diyan kaya kapagod na po mga seminar si sa diyan kaya in the Pilipinas entire in the Pilipinas si sumala opisina tanong na si matatago si sa diyan na isa amala madrasan sa Iligan aginan din matatago ko o registration check tanong adiyan ka na Maahad Al-Nur si sa Sianuri sana madrasa ng mutalok stano asyaki niya Sheikh Abdul Karim Ambur ay isas kanya na membro sa board of directors sa Dingaya Alastika Foundation of the Philippines. Dasiran si makadarpa ang biyong mutua miyaw na konsyal sa puna piyaga po membro po sa board of director kakagya pamumuluan na dinaniman to di kakuntis si isa puna piyaga po lano dil norte kakagi asiran in mga ulama si sa punapiaga po nagipida tanong kiran si Kailaya. So kini-register tanong sa check nakatawan niyo arga katawan niyo bayad sa ka-register sa check o foundation bida aguso matag organisasyon kabasta foundation na kailangan na adna 1 million kasi sa bangko kagyuti ki-register si sa Dingaya Foundation. Nakalimo wallah adna mga lalamaki puso apisong bayan tanong yan sa 1 milyon nagiti kay paka-register tanong si isa Dingaya kaya tanong mahal pero mga alam di pira kati kaya mga alas di ka kakatya
Anday sa ira ka milyon, di siya makaregister sa 1, but ay sa ka milyoniran. Na dito, at nag-ismbir ka tanong sa 1 million, ini-register tanong si isa din kaya alas di ka kung kebaluin nila, kondisyon si Mars. Sino to kung Mars? 2017, nag-duty kaya liyo o registration check tanong sa din kaya a gobyerno. Siko 2017. Biya din sa mga seminar na uman ni region na ad na mga regional chairman tanoron. Si isa din kay Cebu sa Visayas na aya chairman tanosan sa Visayas ay mabubaloy Mushrif. Si isa Cebu City interna na Visayas na di mo to isa kong mga ulama tano si Al-Alim Antonin Iban na Abdul Majid Said sa kanya ni mabubaloy ang musyrik tanong si sa Visayas. Si Imam Busi sa ayamanan yan na Luzon na ayam musyrik tanong roo na di ko to si Al-Alim Abu Ahmad Muhammad tunay di ba na taga Kuan Iranon adi mo to taga Buldul adi mo to pagalitano ayamanan yan na musyrik tanong si sa Luzon. Di may alas ni Foundation of the Philippines. Lumiya ulit sa mga seminar tanong na intay raya ayamanan niyan na Luzon, agusi sa Visayas na ada mga seminar na di may alas ni Foundation. Lumiya ka din sa ayamanan niyan na mga oras tanong na piyamang ni tanong sa gobyerno sa kiyang gulalan yan sa NCMF sabab sa dingi alas di ka na mga pababation sa Quran. At na mga pababation sa Quran na mabaloy isa pagkapuunan kontestan Al-Asdiqa Foundation of the Philippines magpakaatin tanong sa regional level si isa dinganan Lanao del Sur. Si ko pagkain na regional level sa Lanao del Sur na ron pagpakaatin so representative Al-Asdiqa Foundation of the Philippines gulalan sa kabatiya sa Quran. Giyanan ipiyamanikan o panaguntaman adin kaya Al-Asdiqa Foundation na sumanga masjid tanong sa Lanao del Sur, Lanao del Norte na sumanga ulama tanong na sumasjid kabayaian di ka pangusya tanong mga ulama sa Al-Asdiqa Foundation na pagkasay nun adin kay kadaklan kung mga ulama tanong sa dingi Al-Asdiqa Foundation of the Philippines. Sabab si kung panaguntaman tanong, so mga seminar tanong, umaniingad na so mga musyrifa tanong, maadun si kung mga munisipyo si sa Lanao del Sur, o si sa dini Lanao del Norte, na so mapapantuon ad na mga musyrifa tanong ron, nag-yutoy kiad ng tanong sa mga seminar at yung kaya Al-Asdiqa Foundation of the Philippines. Yung kaya Al-Asdiqa na aya committee niyan na sobra sa pulo agusyaw sa pulo agusyaw ang committees at yung kay Al-Asdiqa Foundation at na committee ron women sector at na committee ron si isa ayamanan niya na medical aid at yung kay ayamanan niya na Al-Asdiqa Foundation na madakla na mga committee ayamala alumalargay man to ang committees na din nga committee on da'wa wal masajid nagyayay man to'y lumalarga kakati pada isa din kaya komite on da'wa at din kaya ayamanan yan na di tanong di kapmultaka din kaya Al-Asdiqa na miya kapat tanong makapmultaka si isa Lanao del Sur miya kapat man na rin miya kapat tanong makapmultaka general multaka sa Lanao del Sur sabab si isa din kaya Lanao del Norte na biyakap multa katano si isa paganay na ayang isusurat si isa din ka iyakuan na multa kal awal na ayang multa ka paganay ang miadin bedinsok na ba tanto niya tindingan na di alas di kaong naro sa ayamanan niya na sandor sa baluipan miadin si isa din nga baluy naro sa sandor naro miadin so paganay ang multa ka ayamanan yan na din kaya Al-Asdiqa Foundation na ikaduhin ni amiyaan ang malas isa din kaya Lanao del Norte. So, banda aya sabab adin kaya kapaguntan si isa multaka na ubatan no maimbitar so lango na mga tunganay tanong mga bangsa tanong si isa din kaya pimbo ng municipalities si isa din kaya ayamanan yan na
Lanao del Norte, kaan mambumaad na diyang gutom, ang mga multa kaya, ang madakalasi sa din Lanao del Norte. O yan na mga baikuwagama na ini-register tanong din kay Al-Asdiqa Foundation of the Philippines kung mga grupo. Ini Anthony ba na ini bioloy tanong partnership si kung mga grupo. Datara din kay ayamanan yan na grupo sa international adin kay Geneva Call na maapadai sa partnership adin kay ayamanan yan na Al-Asdiqa Foundation. Dingan na Geneva Call na aya atas tanggungan niran na pagkato kawan ka so kabenar ka si iko kipapantag ka o gobyerno aguso di manalaingid ang mga tao dataro ka tidewa na upagara si ka o mga tantara o gobyerno na katawan ka so ayamaan niya na imulubakiran ang makasusupak si iko humanitarian law aguso ayamaan niya na international ato na iba na di mo to IHL na kertukuan na ka so kapakasusupakiranon na dito po na ito kaading gaya ginawa na dito ikab rakadingan na Geneva Call. Ikadua international organization na United UNDP United Nation Development Program. Arakanan international na miyabaluin niyan pan a partnership agin kay ayamaan niyan na Al-Asdiqa Foundation of the Philippines may pantag si ko ayamaan niyan na kapag ito kawitan o mambu si ko pimbarang a mafia ang galbag o kapag normala o di ka pa kapantag o gobyerno a Pilipinas na gusto ayamanan yan na di mamamayandagan si iko tindigyan dataro ayamanan yan na mga multidumi. Na kumakadun sa loob, so ayamanan yan na yung indipi kaan matatago sa normalization, so di na di ka pakapenta. Giyanan, yung mga ayamanan yan na maadan a partnership ading kay Al-Asdiqa. Yung kaya United Imam of the Philippines Foundation, papresidente yan na yung kutuwa si Sultan sa Bansayan, siya ito Alim Saad Kagiyan, may tanong, na maiisay sa siran mambu makukolaboration siran si sa din kaya di kang galbuka si kuwagama yakadakla na membro si sa Al-Asdiqa na membro mambu sa United Imam of the Philippines na di na mambu United Imam of the Philippines na entire na Pilipinas na matatagpon adin ka na United Imam of the Philippines so ay manan yan nag-iyon din ka po nalamat niya Amerikano ang mga bangsami si isa din kay Lanao del Norte, din kay ang mga pagarini mga bae, mga babayami, ang mga officers, mga musrifa, si isa Lanao del Sur, akati ada silang makandarenon na siya lapidaw kanwiran, si isa din kay ditano si sa Murtaka sa Lanao del Norte, na inshallah na ditano ay pamimikiran. O inshallah na ukugugatan man na si isa din kay next year na pagdintan man purmanso. Multa katano si na panaguntamang kano, alam mo na bang sabi. Di kaya mga munisipyo pa kaya po makapag-acted si sa Al-Asdiqa kung ayamanan yan na maadlon ang mga musrifa tano na di kaya 5 ang munisipyo, na mga munisipyo. Pag meron na, di kaya Panta, di kaya Balui, di kaya Pantawaragat, diyan kay ayamanan yan na Matunggaw, Taguluan, po na Piaga po. Nagyunan, ikatatagun talo po, kaya sa lapidawiran sa mutam, yan nga unad na mas, aditan digap, nasa tamanimanto, na desiran din, ayamanan yan na Rotosa. So, bag na makadudar pa si ayamanan yan na mga municipalities, datara din kay ayamanan yan, nakapakatutulog-tulogin sa di nga tumamparsaya sa di nga ipulalaguisan sa Salvador nagugin na mga palisan ang mga munisipyo nagiyadun skano mga atagsi sa Lanao del Norte na sukatan niyo mga pagarin niyo tunganay niyo ang maging sa di na mga ingad nagiyad ni kapag ito kawatan ukiran sa managuntaman siran
panisirisiran na salapidawiran na dingay panaguntaman mga laki niyo si sa dingay alas tiga foundation kamataan takana uba ya anta pamisi na ang kami ron mamakatamo kadi kakana ubay kita mo kadingay yan didugatalay amanan yung nakuhan galibak kapagkataman sa eso galibak atano na kana ubatano ke ato ni ba na napkesukat si kudita no di ka panaguntaman adyang ko to ay pinamutano kakana ubatan ini pinamukan sabab saan mga babayami mga bangsami nagiya din ika pinalamat yang mirkano saya kyugu pamirkano ada daw rudamis kano pangni batagula ba uro si sa din kaya kaya pa kag na din kaya ka po maulan-ulan Ramadan sama na yan na naman ng pulo iman to ako pito gawi anta ka na magawi na sisedin sa ulan-ulan Ramadan. 66 days imanto na sisedin sa ulan-ulan Ramadan na ipagpumangan niya miskano ang mga ulama iyo sa sakano ado makandarenon, mga pagaryami, mga aryami, mga watami, mga babayami. Ang sumiyo purtay man to sa din kaya kaya na tanong sa din kay seminar tanong o di na multa ka tanong na paggarap nami ko wallah pagumanumanan niya narakano so limo kabarakat na gusto mga risking yan nakano na pamakalidas mo kano wallah sa ikumay tumala awida akal nagusto ragor nagusto tiyo ba pagpakataling umaano wallah napakatagumpian niya so kapagintan niyo nagusto mga pamilya niyo na isampay tano wallah si isa din kaya ulan-ulan Ramadan sa mapipi at ginawa tanong gusto mga pamilya tanong mga ina tanong mga ama tanong nabalasan tanurun wallah lumang di ako kanong sa Aprila sabab sa dingay oras tanto ang minigulog wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lato pagidido pagidido na amay yun datamo pamakin na presidente siya kaya lastika ko pituro niyan na mga pada programa niyan para siarkano na pamakin ng si Sheikh Amiruddin Ibrahim nawanit na yun ay rapul ka nagaklay alim na mga kaso sa Langaw City. Ayaw mo panawagan tanong naging ay mga municipality na makadadar pa siya na patinig ka no municipality baloy kaya kalalamba nadakano na tinig ka no na baloy Baloy, katan so baloy, palakpakan na sila. Aya municipality, ang aya musripa municipal musripa na si Dayamon. O terus kanyan, si Daya dapat din na siya kadaangan kaya makilala. Sumasya, ka-request ng kailan. Sabab sa Sukabaya Madja Seminar kung mga barangay, ipagtagiran, pag-under nila sa Lasdiga Foundation na ayan yung BTRA. At yan sa kanyan, ngaya matagasaba iya, mapasang ikang nilubak. Kaya po si Daya, si Musripa Dayamon. Kata, siya na sa barangay, barangay Sandur. Katan sa kanyan, sukuber ka numadya seminar, maganda niyo sa Asdiga na yan yung may pisina buta. Okay. Ako so sitap yun. Ano mga sitap na yun kapanutul niya kanubo. Yung municipality of Pantaw. Nakata. Makambubala sila misa eh. Nakata. Kaya so mga pagtaro ni Konsyala. Si sa Pantaw. Sila. Lagi ito din naman po, municipal na ron na si Konsyala na yan yung Konsyala na yung municipal muslipa. So mambuso magipsina. Ano si Kwan? Si Siyas ka niyan? Katapos ka niyan. Nanasuwa siya, ngayon mo makilala. Kung nga makilala mga tuwan na yan sa Baloy. Katapos ka niyan. Konsyala na sa Pantar. Kami yung nakonsyal, kanumang sa Pantar, so kabiar ka rumah din sa seminar, kung mga barangay niyo, dinapyasi kung mga darpayo, na ayun yung sinaputas kaniya. Ako susita. Pantawaragat,
Ada so pamparagat. Ada sidang. Oh, so pamparagat. Apa yang itu? Dia no ke mamala. Ako to siran. Alhamdulillah. So palakpakin niyo siran. So ayaw mabubali ang municipal musripatan na si Hafida. Na nada si ini Makauma. Auto. Da si Makauma. Na ay tanuro mambukuan. Dia matenggaw. Ano sumatenggaw? Kau kapitan at namilya ka nun. Bada kasoy. Sumatenggaw. Tinggaw siya nun. Uway. Nah. Agay malalam sila sa matenggaw na mayaw si. Nada matenggaw. Puna piaga po. Puna piaga po na da. Kaya may kunti sila sa reading Quran. Ito isa ba pada sila si Makauma. Kasuwagan si. Da. Taguluan na sumakat taguluan siya. Nakatiasiran. So taguluan, nakato sila ro. Kaya municipal musriparo na sububayaran si Nasiba Ibrahim. Munay. Ada munay si Iligan, Bacolod, Kapatagan. So mga pada munisipyo siya. Agya may tutano si bumani munisipyo ako mga Muslimon. Antay ito si matawag ang munisipyo. So Lanao del Sur, narangkom sila na puratin kitano sila. Malawi, Sagiran, ubod na silong sa akuan, sa pulagudwa ka agama, ingad. Gaya ngaya Marantaw, na agusto Lanao del Sur, entire malagi dumaging entire Lanao del Sur, nata sila. Na langon na imusripaw. Yung kilay niyo na ayan na kalilit siya basta binaningi ko muna musripanan. YouTube ki tenruyon. Why? Mga binaningi kumbong. Mga musripanan. Lanao del Sur na sa kumiyaw na multa kami na kami maming ko gymnasium sa kuan, mapandi. Madaklo to akuan, miyate mo, na sobra 2,000 miyate mo. Lagi na, inutanong tiyago sa saya, di ka karang kami ako pa. Kaya datanong mga pangimbait sa isang mga municipality. Actually na, da kami rong makasong, ako na akuan. Kau pa mako miyang imbaitan, huwag pa kaya ditanong si Imaming. Na kilbatan mo sa Mala. Miyali ko ang ngaya gulutan o ang mga partnership pag yung Alas Diga Foundation na sinong sa Barm na isa partnership pag yung Alas Diga Foundation na kaya office MP Diamila Disiban Ramos. Ay mana niyan na kagaya po isa kaniyan na miyat ko partnership yan aging kaya Alas Diga Foundation of the Philippines. Ayaw mana niyan na gina-contest, kapag kami ang contest, nakadarpa niya mana. So, ulian ito na sanggi ko salamat kulangan na may kadarpa. Matapon na po rin sa mga musripa, da mga rin na mga pupuon sa Marawi, Lanao del Sur, agugin nga pimpo ng municipality. Hintay lang nga Lanao del Sur. Agugin nga iya, mga musripa sa gilgaya Lanao del Norte. Sampurna sanggaya si Diamond kaya malam yan naguntaman. Si Subayala bisa bersegad sekalian ni si Diamond na sekalian ni miyabali Amiratul Multaka pamana sekalian ni Pasbal ming gelbekatan to saging gaya Multakatano kagi napkile ni wabud ma BBC sanya di kang gelbak sabab ko aya mana ni natigin na pengraun ko sa taman naguguron kagi ginan na agamanan. Sampurna punalamatan tanong na si gaya si Kunsyala mampanayamanan yan na yung mga pagtaw niyan na mimuluntira sansya kada kala magunutan na sa kanakan sa pagdaan niyo. Gimada kala miyagay pa kauman yan. So, sangi po salamat sa kano alangwan na miyagader pa. Diya ka nakirang kumulangon sa mga ngaraniyo sabab sa di ko katawan langon sa mga ilano iyo. Naya mala punalamatan tanong apod na mga gurutan na miyagader pa langon na yung mga ulama aging Alas Diga Foundation of the Philippines. Madakal pa na si Makauma. Nananakaw pa, may mauna pa sa mga pedon at na mga galbakiran. May makataling umasiran. Sanggi po salamat. Ayaman lang, naging kaya kialambaan, saging kaya Multakatano, gin kaya Zafia Function Hall. Sabab ko,
isa mambu milami amapi agini tadi udar pairan ko kaya atulairanun kau tu ada pun ada kuan subangku na yang mangilai saukit si kuan musripah saya maanan yan na kaumananan ka lagi dudi kami subtaw so dia miya ikebadan bepantag sa pirak sa sudin suwallah mantag kubalas ko kaya pagi kelas iyo kaya pangadar pa iyo sa insya Allah na magwan iyo subalas apun si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatano dini di kaya Puntano sa Lanao del Norte. Mana niya na panamanamar ka no ka sanu sa kapagpaka muna na ka na itong di ka labalas ka. Anak percentage ko. Dito surat Nabi bandal ala khairin kafaili. Sadya makamuna sa mapya na isinus ka hindi galabok. Ay napatakaw at na naimbitar ka, biya kasimina.